Pagod, magkakad. Lakad na naman. Punta kami ng Lugawan. Mukbang. What? Oh yeah. Yung Lugaw. Ha? Siyempre. Kasama yan. So ayun guys, mamaya na lang, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami sa Lugawan. 2,000 years later. Lugaw lang talaga. Mamaya mabili lang kita dyan. Hindi, tingnan mo na naman kung mapos na dahan mo. Kadali mo lang yan. Gusto ko dyan yung bulas tao, pero may bulas tago. Sarap yan, pangulam. Pangulam. Sana all. Kuha ka si Charon, kuha ka na lang. Ay sira nga na. Pampausok ng ano ay Yeah, ay nga. talaga. Talaga ang tayo nga. Ha? Makuha na daw. Yeah. Ladies and gentlemen, Wala siya sa bahay. pasensya na. Magustuhan niyo sana talaga lang. Taro tayo ng oras. May sakayan pa doon. Sa oras na atin ang Meron pa. Dito na ako. Makain ko lang. Hello. One eternity later. Parang wala namang effort.
Ano gusto mo gawin? Opening surprise na to? Ha? Gusto ko malaman mo na kailangan. May kumpanya naman ako. Magpakasalitan. A few moments later. May record ng first. But it's 10